bitaw na akong gikuanan nga. Salamat ko sa akong anak nga mayo ugali akong binalay kay o kuan di pa may ugali na kanya ra ba kung baba kay spirit ra. Hi guys, tapos na ako maglaba. Ayan, nasampay ko na. Kaso lang yung panahon natin parang madilim yung mga damit ni Junjun. Sa kanya marami, sa akin kunti lang. Taka maliliit lang yung mga damit ko. Ayan o. Hindi mabigat labahan. Sa kanya uniform ni Gian, sinuotan niya kahapon. Nilabahan ko na rin. Ayong mga labahin ni Mama, hindi ako ang naglalaba. Nagpapalabada siya. Ayaw niya na ako maglaba. Nagpa-music si Mama guys. So, instrumental niyang music. Nangalungkay siya mga kayamanan. Nangurin kayo din. Ang pagdito na ulo. Atad din niya ang una. Wala lang. Basta ang una. Wala. Di nakakualo. Gata na pamutang. Balo. Adyo po nangangwangun. Tingnan nakalimtan ra. Ah, pagkatunog nakamutang. Basta kayo nakasukin. Balo. Nansa to? Kato ito lagi ang tayo nun. Kaya naghana naman kang mga plastik-plastik. Di ba mo tos na ko akong gitang lain. Malito dyan ka na nasimuhan pangita. Oh, yan na ako si uting kay diha. Kanang uban, di ba diha pa ito natin ipalit dias? Katong itungtong dito sa imong sako, tayo itom to ah. Ito may itom to, basig mauna. Di mao. Wala nang nahok. Di mao? Ngita na siya kuan guys, tila. Kaya tahian ko nun niya itong cover sa tricycle ni Junjun. Halid-halid siya ka ng panapin kaya katong plastic. Usa man to eh. So, PC diha, PC dito. Para di ba magtukag-tukag. Pero dito mutangan, mag-ana to. Oh, makasangin, so, mapalit-palit. Butangan dito sa PC diri sa ubos o dihas babaw. Babaw. So parang pagkuan mo, igo lang mo mubukad. Di magana-ana. Siya. Isa man magpalit ako ilalim nakamalaptan ko sa tina sa una tag 80 na karon tag 100 na. Kanang panaptan nga di mo tagos daliag basa ba? Sa tin. Sa tinagan? Katay magipalit sa tin to di. Dili. O sa tin nagpalitan. Oxford to. Ha? Oxford. Hey guys, mamahaw namin ni Mama guys. Kami na pinabilin dari. Kaya ito ang mga laki ng layas na. Mga na ina tayo. Yung ulam namin guys, paksiw, saka corn beef. Anong takuan guys? Wala, di na ba kayo? Tanaw ko na sa dito din, yung pabay tubig. Mag-inom pa kag-init? Dili. Initin na lang na, ukuan gamay lang para makakuan naman. Naman. Init pa? Oh. Init na po ang ginanong. Ang ulam ni Mama guys. Paksiw. Yung paninginit ang Uy guys, naamanay ka diha guys. Morning guys. Morning, mamahaw kita. Nakarabag na lingaw sa imong Tagalog. Mabinaray na ko na pod ka ma. Vlog lang guys, palingaw-lingaw guys. Lingaw-lingaw sa kinabuhi. Barang lingaw. Lingaw-lingaw dang mamiso. Di makamamiso man pod. Sayang man pod pag di mag-upload kasi monetize na. Sayang man pod ang channel pag di uploadan kasi monetize na. May na lang makamamiso ginagmay. Sa inyo ang kuhan guys, suporta. Nagpasalamat ni sa inyo ang suporta guys. Mananaw mo sa mo ang vlog. At ganito lang yung vlog namin. Bawal lang malungkot sa vlog namin guys. Tawanan lang. Tawa kung anak, ikatawan kung maayo ba? May na lang, malingaw ang imuang anak. Tanong si mong vlog. Ikatawan ko pa rin. Huwag pa lang tayo yung vlog mo. Sir ko ba ito? Hayaan mo na lang dahil.
Kasi marunong ako mag-Tagalog. Tungtuwa yung mga pamangkin ko sa Tagalog mo. Sila ni anak ni Auntie. Sila Ricky ba? Sila Padix. Anak ko pa, tuwag balinto. Nagkatawahan ako, di nagazina pag katawahan din na noon. Buang. Happy lang. Happy lang. Kahit mahirap ang buhay, basta masaya. Pasensyan lang kayo sa aking Tagalog kasi hindi ako kasi marunong. Kasi Bisaya ako ng dako. Paghuwat pangit, gutom na kapangit, maganda pakinggan yung bisdak magtagalog. Mang, Kasi pinadakdak ba? kain kita sa lugaw. Lugaw with inununan. Live ako ni mama guys kasi hindi yan sa maritis. Hindi kagaya ng ibang biyana na mga maritis, yung mga ano nila, yung chismis nila. Pero si mama iba. Maski isang chismis wala akong narinig tungkol sa akin. Nganong magmarites man ko kasi okay ka naman lang. Wala naman akong masabi. Kasi okay ka na. Mama, hindi yan lumalabas ng bahay kahit dati pa na malakas pa yan sa lumakad. Hindi yan sa mga ngapit bahay para mga marites. Dito lang yan sa bahay. Parang ako, aalis lang din kung may pupuntahan, kung may bibilhin sa palengke. Same lang kami ni mama guys. Taong bahay lang. Muna nga ako, di po ko sanay nga mag-atubang sa mga lalaki, di po ko sanay nga mansikog lakaw na ako kinis balay. Parehas rata. Ito de. Same rata. Di para bitaw sa uban nga pag ulit sa ilang abana wadihat to sa kasbalay ang mga bata mabayaan lang. Ako sanay raman ko taong bahay kaya sa Manila nagtrabaho ko. Trabaho bahay raman, nagulis trabaho, nasa bahay. Pag sa linggo walang pasok, nasa bahay, gawain ng mga bahay ginagawa. Kulang pa ngayong isang araw. Paglaba, linis. Lang. Muna gusto nila. Muna gusto sa mga banama. Mga ganyan, asawa nila, hindi ka na alis. Ini. Kasi pa baba, butan kasi yung tanina. Ay, nagsinila Ano? Na si Junjun baliktad. Gustong magsanina, palaging siksi. Si Papa, Masuko. pasiksi ka? Yung sa balay, gani ko nung. Si Junjun kahit nasa balay lang, gustong siksi pa rin. Ay, si Dudong, kay gusto niya siksi. Insakto man sa doon. So, minyo na gud ta. Siyempre, so pagtanaw sa mga tao, bayayat na ta. Pero, kalau isa Ginoo mo nang lipangunan sa Dudong na di niya gusto nga makadungog sa chismis nga, masawa niya, nag-iya-iya, ko ano, ibaw ba, kasi mga sabi, isang pag-unta ko na, kung ano, mga din akong ingon, maayo pa man o dili, chismison ka, dagotong ka, o magpasiksisag ka, ingon ka, sige, lalaki ko, no, inanaon man, pagliba ko na, si pasiksik, inanay laki. Sus, Ginoo ko, ako natiguangan ko ng mga istorya. Noon tayo mahimo, kaya ito ang bana, gusto man laging magpasiksi. Magbuot sila. Malipay man siya ngayon naguli, maabta niya yung asawa, siksi. Muna igno ni Jesus sa ano, magbuot sila. Ila ba? Labay nila. Huwag man tanong mo, buta na ngayo. Naong ka. Na may mahingan nga, puro ra kuno ko kaartihan, puro ra daw pasiksi. May laing mahimo. Huwag mga di laing mahimo kay isa ra may anak. Niya, magbuot sila. Tagaan ka. Goy. Puro lang daw ako pasiksi, puro lang daw kaartihan, wala na daw ibang magawa. May nagawa din ako inalagaan ko naman din yun sila. Hindi naman din ako puro pasiksi lang na mga gawaing bahay, di ko ginagawa. Ginagawa ko naman din yung mga gawain ko dito sa bahay. Hindi sila magsabi sa ganyan kasi ang tao isa-isang isip. Mayroon talagang tao na mapaghusga, hindi Ngayon, nila alam. gahan ka.
Hindi nga nilalam yung totoong pagkatao, husgahan ka na. Karapatan din naman natin magpasiksik kahit nanay na tayo. Hindi natin pabayaan ang sarili natin. Kasi nanay na nga tayo, pabayaan pa yung sarili natin, mas lalo tayong nananay. Mas maganda talaga yung nanay ng mukha pa ring dalaga. Yes. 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 Maganda tingnan yung mga nanay na nagmumukha pa ring dalaga. Kinsa ko may ganahan di magpasiksik eh. O diba kasagaran dyan, ganahan dyan magpasiksik. Ganahan ng sarili. Dito sa amo, Aluoy gud ko, anha gud dito sa balay, dito sa tindahan ako maglingkod, maghilak gud siya gud. Uya po eh. Nangana ko uya po nimo. Kun ako'y binalay, kaloy sa Ginoo, wa yung ko nakadungog kuan mo na akong ingon. Sa sus na kong binalay Linda, sus pait estalan Linda. Mukha na siya yahara digay mga manghagad. Luya. Luoy lagi kistanan lagi. Bitaw na akong gikuanan nga. Salamat po sa kong anak nga mayo ugali akong binalay kay o kuan di pa may ugali na kaniya ba kung baba kay singer trabaho. Nana gito sa una dahil magagagmay pa na sila si Dudong si Ginasos nga sus mama si Gito yaw ko ay malo na mo sa kung baba sige ra tatat o sige pagkuan gid mo diha kay na ibaw na gid mo na kung baba nga sigat tot ni. Nindot nga ng prangka, ugnay di makaugnay di mo yun na istoryahan ka nindot nga na kaysa madunggan na laman nimo silingan nga dito ka na nabi nga na day muhang problema. Ingon gud sila nga, niya ni mong binalay may kaluyan sa Ginoo wagi ko ikasulti. Okay naman akong binalay eh. Wala man ko ikasaway. Kung ko kana lang ako anak. Nawas sa samahan nga murag bagbilat. Lagi mong mata nga gipatuan dari ma. Palit mi kuan guys dia guys. Nagpalit mi kuan guys ay mo para sa kuan ni mama si siyang mata. Kinamula pula gipatuan. Magselfon ka ma, magsamin ka na ma kasi yung samin mo may anti-red yun pang protection sa mata. Ang tiyos na ko. Pag mangita ko akong wason kay di ko kita. Mangita og hanap kayo. Og inig mag anak ko. Hanap kayo din. Hanap. Kailangan yun kasi nato yung anti-red kasi namula na nimo ang mata sig tutok sa cellphone. Namula luwa na. Kung gani pero karon naman. Suot lang to para kuan ka ako bitang masanay. suot mo ko. Salamat ko sa akong mga anak nga nana dagko na nagmahalang yapon sa ilang ginikanan. Kaning balay inyuhan na ni. Wala na ko ingon nga ako nanguan ko kay akong balay ko ano ko dili ko lahi ko ihatag ko na ninyo kamura mang duha. Sak lang ninyo yung mga igsuon nga to asa kuan. Manganha. Kaya ng balay kamura bahala. Ako mientras buki pa ko makasuksok lang ko okay na. Wala problema. Wala problema, ego lang kung makasampa diha, okay ra. Yan ako para sa ubang ginikanan nga, hindi mo din balay, kuhan lang, oy, Ginoo. Di ko pwede. Okay ra kay ko eh. Makakaon lang ko katulo sa usa ka adlaw, okay lang. Wala problema. Ika na may magpasagdan ka, tiya bakit pasagdan. Ganina akong giingon sa kong mga igsoon itong pauli ko sa Cebu hindi ko magsilbi din niya. Giingon ako itong akong igagaw nga. Ay naguli dito. Lin, din yan lang ta. Nanabitaw kay balay o. Niya magkamang-kamang ko. Ang inani karon nga. Sakit akong tuhod. Magkamang-kamang ko. Unsa may mo. Tabang na ko ikaw. Kuotrupog ko. May na diha. Uli ko sa akong anak. Kay may dito magkamang-kamang ko. Kay namang ko'y anak. Kapoy ako. Siya, ron nila kong tanawon, magkamang-kamang ko. Tawas ng gagawin. Okay naman dito po yan. Kuan, pero Okay lagi pa yan, dyan lang dyan kasi mo ang mga anak. layo ko sa mga anak ko eh. Hindi nga naman ang bahalang mamatay ko nang basta to sa kamot sa kong mga anak. Init na. Nag-init na sa Mindanao, mas perting. Sus, ninoo ko. Dahil, kuhan ko dahil din, akong mata dahil din.
Pero nang kuan na ni. Tagsa lang ka. Isang tura. Oo, isang tulo lang. Mm. Mm. Magkuha na ka magsamin. Sa amin. Mag-cellphone ka ba? Kinatoy pang protection sa mata tong imuhang Sa amin. sa amin. Sa pa, magdakog sungkot! Asa ang kuha mo sungkod ako rin kuha? Nada sa kilid ay. Lagi jangal din, sige ganda, lagi jangal din. Kuhan mo na! Ha? Yan na lang dito! Watan, mga pitong dugay ni kaya mo ning building ng country para tulangan ng PC. Dali magayos ko sa kaya ko mo kayo. Asa man ko ba yung ang kuhan? Dari ko to. Ito man. Sagad dito kay mabasa ko tulo nga diyo. Butangan man nimo dito sa kuhan para na hikot diha. Dili mo Para iana lang Dalain dito. na po tagos dito live pura dia napita. Ang PC red tagos dito. Wag, Dili og dito. wag idritso na lang day dari hanto diha. Ilan ko na lang na diha kataas. Asa man ko to? Yari. Foto rin. PC red largo. Mga ana mo. May gano dia. Dipod na to palupot-luputan pod siguro mga i-forfeit na lang ay Anak. oh, para na ilukot na. Di man to 60 imong gikuan. Ang weed man to. Ang ako magipalapada na Dili na lang to tabasan. kani 60 mo na oh. Oh. Hindi Ya, gusto magkakagrapos sa po. Irapos, dili kayo makuan. Kaya sakto rin forfeit oy. Taga ito, gamay na kayo rapos. Sakto na na. Kuan. Sakto na. Siguro ni balay. Nga, dili. Ano diya isukod kutob din na ang kuan dili. Ang Diha lang tingali dong. Pwede kay uli mo agi makuan. Akong Di, itab. oo, ang pisi. Ako ni welding ag gamay diri para dili matumban dito. Tangan ako ni arang diri para ang PC ari sila lang magigit. Mabutan Ilan ko na lang dito. Butan na to ay na ako na bahala diya. Isagad ma kay ang kuan maarira ba diri sa sulod mo kana na sa sulod. Diri sa gawas diri sulod dito kay mo nang tubig sulod. Mga kuan mo Ako mo. mga kuanto siguro 42 siguro mo. Oh, 42 din madro. Putito ang wit. Di way labot ta tupi ha. Wala Wala ba tupi? Putito o 60. Tara, Ha? tara. 42 Putito o 60. Sila man kapiltahan ako ng butangan. Wah. ay sagod. 42. Way labot tupi Pila ka na ha. portahan. Dua ka portahan. Matumban bulingan ako. Imbis tricycle ni may mo na ning jeep. Kuan man na. Dali mo kay magpagawa guys oh. Dali kay naguba oh. Mahal na ba kay magpahimo tag sa kalibo oh. Makuan siya ma. Nangalida na lang kuan kay Stila. Basta kay Murag jeep ba? ang kataas na 42. Kani masa. Kani oh. 42. Agoy, Ginoo ko ay na lang kaya ako basta kay maghimo ako dana kaya kataas. Way labot diri oy. Way labot ni diri lain man. Uminaw sa good. Ginamo di mo kadimao. Asa yung labot? Lain ni diri ani ra kuto man diri ki. PC ra mo diretso ang kuan lang ba. Kaya ako man Ah. i-repeat man gud ako para di maurong-uro ang maurong Pila man kanila. ang Ang maurong padulong diri pero dito i-repeat na ko diri oh para di malihok. pila man ang wit. Naman sa ano. Kulo wi. Ano po ano kayo nang himo nang flat na la. Nawa na yung rapos na po. Sabi mo mura ko balay ng para kuto mo. Ang pinaka-fix niya kay kuan 50. Ang wit. Wit na ha? Kalapad. 20 na 20. 20 ang kalapad. 20 ano, pero 20. Ang dinadi ay imo ding ikong kuan tagsa. Sige. 20. Di mo pwede diretso good. 20 ang wed. Pila ang lens. 20 ha. Awa 20. Pero wala ni kuan fix ni siya inigbira ana ra diretso. Lagi. Pasuprahan ni 24 na ni siya murag pusra. Pati po kay mong rapon pa lain sing kay binighangin ma ayaw. Ayaw na po. I-plain lang. Plain ra ma kay magayab kayab ni kuan ma mapisik yung tubig sulod kay kana. Kuha na diha. Pila na diha. Sakto lagi kung gingon nimo kuan ra. Basta pag makuha ko papel o kuan kayo. Tingnan na ako.
Ila? Ang paa nasa taas, 42. Ito? Oh. Ang dako ni. Ang gamay. Ang gamay na niya. Ang yang hilap to, no? Karera ko parang sukdon ako, kaya meron ko sukdon ko. Isuda, anong gamay ba? Sulod mo dito yun. Ginanik purma mo. Tama. Oh, may nana. Aray, masunod na niya. Hindi na masunod ang tubig siguro sa'yo. Kaya nasampak din siya. Ano na mo sudong pagkapinan lang mo dito para di na mo sudong ang tubig. Di ka pa. May Na nani may mo, no? sobra. May nani mo, no? Ako